sa lahat po ng ating mga viewers. Yan, kumusta po? Ayan, kasama natin si Anthony at si DJTV official, si Miss Uragon Hane, ayan, si Tingka Bisote, si Bicolanos Vlog, na si Bicolanos Vlog na in love daw, nakakita ng chicks. Yan po, galing nga po kami sa Bato. Pinuntahan natin si Kuya Jake, tapos si Kuya Omar, tapos yung tatlong magkakapatid na anak ni Nanay Senya. Ngayon pupunta naman po kami ng Ginubatan Albay para puntahan po si Kuya Leo. Yan, pinagsama-sama na namin yung tatlong blinag natin para isahang isahang biyahe na lang, kasi kung babalik pa kami, kung unahin namin sila Kuya Jake, sila Kuya Omar, so babalik na naman kami papuntang Ginubatan. Kaya baka isang biyahe na lang, so medyo nagmadali na lang kami kasi malayo nga po yung Ginubatan. Go Ginubatan. Ito yung rotonda. Yan, papasok na po kami dun papuntang Bululo. Dapat hindi ito Bululo, dapat Bodulo. Kasi nasa pinakatuktok na to ng pinakadulo na ng Ginubatan Albay. Andito na nga po kami sa Barangay Bululo, dito po sa Ginubatan. So pagkatapos po ng kalahating araw na pagbiyahe, so galing po kami ng Tigaon, Bato,
Tapos dumiretso na po kami dito sa Ginubatan para isahang biyahe na lang. At tignan natin yung ano, yung parang ano dito, swimming pool. Napakalinaw ng tubig. Wow, sarap. Tapos ito naman yung bukal dito. Yan, natural na natural. Ito naman, yung may-ari nito, si Kuya Buyet. Ito yung pinupuntahan natin dito lagi pag pumupunta tayo dyan kay Kuya Leo. So siya muna yung pupuntahan natin. Tignan po si Kuya Buyet. Init. Dito tayo. Yan, baka gusto niyo pong maligo dahil napakainit po dito. Ayan, may mga malalapit po dito sa ano, Bululo. Yan, may swimming pool dito si Kuya Buyet. Pwede niyo pong pasyalan to para makapag-relax kayo. Kuya Buyet! Kumusta po? Ay, na pala dito. Baka nga ng mga ano dyan, mainom. Tubig lang Kuya Buyet. Okay na yan. Tubig lang po. Yan po muna. Okay. Ano sabi na Elaine? Ayan po, may... May walang ano sa akin, talaga siya hindi nakababa. Ang balita. Nagpadala po ulit ng ano, sa pang-maintenance yata ni Kuya Leo. Kaya sabi ko, pumunta muna tayo doon. Kung makita mo nga sila yun, ang taba. Puro kain ng tao. Kaso lang, ang maganda naman, hindi naman siya, ano, nag-a-act up ngayon. Yun yung maganda. Talagang problema yung maintenance ng... Yan, tuloy lang po tayo dito kila Kuya Leo. Boy, mainit boy. Mainit. Di ka na initan. Sabi ni Kuya Buyet, napakataba na daw ni Kuya Leo. Nete? Ha? Butchi? Tamang-tama. Ano yung binta? Ano yan? Ano ito? Butchi? Akamote. Ano yung sangkap niya? Kamote tapos? Kamote tapos ano yan, te? Kamuting kahoy po. Pinaghalo? Kamuting kahoy tapos pinaghalo. Butchi? Opo. Mali yata. Butchi. Kamote tapos kamuting kahoy. Pag pinaghalo, ano dapat? Kamote kahoy. Kapatid mo si Kuya Leo? Asan daw siya? Nasa kabila naman po ata. Yan sa Wala din sa loob? ano. Ba, tulog. Wala po dyan. Palagay nga dito ng isa tayo. Mainit po. Mainit. Paso. Kinuha na. Baka mabawasan na. Tingnan natin guys itong ano. Anong kayang klaseng prutas to? Ang kinis oh. Di ba to apple? Ha? Ha? Yun oh. Ha? Anong kayang prutas to ano eh? Parang ano? Parang upo. Bilog na upo. Anong prutas ini, te? Kasi ang kinis, no? Miracle. Yan, andito na si Kuya Leo. Kumusta na? Tabanan ni Kuya Leo. Ang kasayo bikil. Babalo. Kumusta? Ang dali na. Anong balita? Ano siya? Count ka na? Matagal tayong hindi nagkita. Kanan. Kumain ka na daw? Bakit? Ha? At tapos na. Isang taba-taba na ni Kuya Leo. Nung pinuntahan natin dito, ang payat. Pero ngayon tayo mo yung tiyan. Baka masubrahan naman na ito sa kain. Oo nga, kasi ganyan. Kontrolin niyo po sa pagkain kasi baka Sabi ko nga. ma-high blood. Sabi ko nga sana huwag matulog.
Pupunta dyan, siguro. Kung minsan gusto naman yung paano ng kumita ng pera, kaya Nagtatrabaho na? oo, kung ano sa kanyang walok na dalhan mo doon sa bahay. Gusto, Naghahanap buhay ka na? Nagtatrabaho ka na? Ha? Hindi? Amo ko na. oo daw. daw, Oo. Oo. Kaya yung ano nga, nung una, may ano siya, nagkarga ng ganyan. Alin po itong Yung ganito, kahoy? yung hero. Ay, yero po. Saan po dinala? Dito sa malayo daw yun, tumawid ng 2 ilog pang. Diyos ko. Kaya siguro na ano siya, yung ano sa paa, na ano. Na ano po? Umitay mo. Ah. Pero okay naman po sa kanya. Okay naman napagod siya. Huwag lang magutom man eh. Kasi pag gutom. Pag uuwi niya, laging ko hanap ng pagkain. Pagkain lagi yung hinahanap mo na. Oo. Ah. Kaya pag Sarap kumain ah. Kontrolan mo yung pagkain mo. Mag-control ka sa kain, baka mahiblad ka. sabi ko sa kanya, Para sa tayong, inunahan mo pa akong tumaba. Medyo lumaki na din yung tiyan ko, pero hindi tulad niyan. Sa'yo, malaki na eh. Nakakita mo ba yung ano, yung miracle tray? Oh. Tulad na. magdala kayo sir, ano pa kaya? Pang sa high blood daw niya. Pwede po? Inaano yan, lulutuin. Paano po ba yung proseso niyan pag niluluto? Biyakin mo muna. Biyakin? Tapos kunin mo yung sa ano. Yung loob, tapos pakukuluan. Tapos sa sa sala. Sa ano. Yun na po yung iinumin. Pigain yung Ah. Hindi pa pwedeng yung bilog yan, lagay-lagay mo sa tubig, tapos pakuluan. Natawa siya. Baka may blood ka. Kontrol mo yung pagkain mo. Na. Pag uuwi niya, lakad-lakad siya. Pagbalik, hanap ng pagkain. Sabi ko sa kanya. Pero ang kagandahan po niyan, okay na po si Kuya Leon eh. Padala po si Ma'am Jane Bautista ng 4,000. Tapos si Sir Brandily ng Santa Fe, New Mexico, nagpadala po ng 4,000. So bali may 8,000 po kayo dito para pang suporta po ulit sa sa gamot ni Kuya Leo. Oh. Pa-check up daw. Na? Wala na. Ha? Ha? Bili ka alak? Sabi ko, Umiinom niya, Nay? pag inaalok niyan, Ay, huwag kang iinom. Inaalok niyang mag-inom. Huwag kang iinom. Masama yun. Huwag kang iinom, sabi ko niya. Sinasabihan ko nga yung mga tao dyan na magpainom. Sabihin nyo na lang po, makiusap po kayo na huwag painumin yung si Kuya Leo. Huwag kang iinom. Masama yun. Hindi pwede siya yung inom. Siya diyan sa yung sa asawa ba ng kapatid niya. Pag uwi, sabi ko sana yun, hapon na, alas 3 na. Yung pala na, pinainom siya. Hala. Magiging cosplay ng anxiety. Kaya nga, tsaka, Sinabihan ko na yun, magpainumin. Sabi ko sa kanya. kaya huwag kang iinom na. Ha? Huwag ka... Huwag kang iinom ha. Ay, para tuloy-tuloy yung pagpapagamot sa'yo. Huwag kang nang iinom ha. Amo? Oh. Promise? Promise na, huwag ka nang iinom ha. Opo, yung mga baka kilala nyo naman po yung naanuhan niya. Nagpapatagay sa kanya. Opo. Kasi baka mahirapan po kayo lalo niyan. No? Okay. 4, 5, 6, 7, 8,000 pesos po. Yan. Maraming salamat po, Madam Jane. Sa tulong niya nga binibigay sa aking anak na si Leo. Maraming salamat kahit si sa New York, Opo, si Sir Brandily. Si Sir Brandily. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po. Salamat po sa tulong. Basta tuloy-tuloy mo yung pagpapagamot ha. Tapos huwag ka nang iinom na. Ama? Promise? Huwag ka nang iinom. Masama yun. Sabi ko nga.
Yung kape Pag, nga, pag bawal pinapatagay ka, sabi mo, bawal sa akin yan. Ma-try nga natin Ganito itong yan. Ito, galing, historia, ang tawag dito calabash. calabash. International name niya. Ang origin nito, South America. Mm. Itong puno to, nakuha ko yan sa Davao. Ang pababa ng, ng sugar. Mm. Tapos at the same time, marami siyang gamot. Ito ginagamit ng mga Inca nung araw. Itong dahon, kumuha ka malang 7 o 8, i-boil mo. Almost equivalent siya ng nito, potency Isang, nito. oo. Ito, pareho. Pero talaga, yung mga Inca, ginagamit ito para dun sa pag-lower ng BP, tapos blood sugar, mga ganun. Hi guys! Ayan, uwi pa lang po kami. Galing po kami ng Ginubatan Albay sa Bululo. Siya rin ating mga kasamahan. Ayan, merenda muna kami. Sige, grano sulat. Ay, eksakto. Baka pwede pa? Pwede pa? Ayan, pwede pa. Eksakto yung Ay, sorry. Unleaded. Abot ba? Abot ba? So yun guys, kadakatin lang po namin galing Ginubatan. So saktong sakto talaga. Ubos yung gasolina. Ayan, thank you Lord kasi ligtas po kami nakarating doon at pauwi. Thank you. At sa ating mga sponsors, pagod yung ating Dani. Paano na? Masarado na rin si Kuya eh. Buti na lang. Naabot pa natin. Abot. Pagod sa biyahe. Gising sa